Pasok sa ihagihan, kapatong malinaw. Ako ay merayong pasyaw, ang nagtatapad ng halayan. Suratigin ako makinag, huwag gaunin sa umagat. Lenaryo! Ayaw magkaragalan para sa masagana.
14. 12 lang kanina.
5, 6, 7, 6. Santo Niño!
Putik na doon. Ito lang. Ang pangalan ng iyong anak ko ay sinulat sa pangalan ng Diyos. Sa nagulat ng mga naninirahan dito. Sa saka ng ating isla, ang paunahin ay kinabubuhay ng mga tao rito. Marami ng sa isang Lord ay nakukuha ng isolasyon. Ay walang natin sa pagpagpalan na naging barangay ng Maniko na dati ay sa isang umalang barangay dito. Ay tayo Palawan sa pagbuno ng dating kailangan ng Radyo. Sige mga ang Pedro Cornelio Sr. Ito sa pamamagitan ng resolusyon na itinasala sa Pinagkoya ng Taytay Palawan. Bago dumating ang panahon ito, ay nalong ng mga pamilya na nakatuloy sa kagandahan ng lugar upang ang kanilang manilaman ay pagkakulay ng kanilang kabuhayan. Sa kanilang pagkatawan ni Nakilaw Bagirian ng Para, sinaragan, itulong, at nakarating sila sa lugar na ito sa pamamagitan ng sasakyan at laban ng pagkakalay sa karihan. Inadelahan na rin nila ang kapangawang panginakan ng mga kaibigan nila na magirahan dito. Taong pwede kayo na pinagagapon ng kapatid, pwede ay tunay na nalala at nakulang nilang unang ay sila pinagalang ay pwede pinibara at nakakuha ng pinasang pinagbayan. Kaya ang kalinsod ng sasayang malas, tuloy sa successor, ng tanging matiyang sa pagiging unang unangay, ito sila nalagalang pinagbuhay yun. Isaan, kasabay na kanyang magkupo, pinagbuhay barangay, ay pinagsabi ang unang ordinansa na unang pagkawag ng panindigan festival. Kung hindi na aming pagkayo, ay natugang pagbahan na sa kanyang talakay, ay huli na sa kanyang buhay ng presidente. Namagtagpo lang lahat ng opisyalis sa barangay dito, na nakapahinal ng kurang sa bayan sa nalakalaning ang pagkakas sa barangay sa buwan ng Mayo. Sa isa pa ay dito ang isang pagpanahon ng kanilang. Kaya ang pagkakasihan at buwan ng ordinansa ay pinagagawa ng agente sa petsa ng buwan ng pagkasilibra kung kaya ay buhay ng kanilang buhay ng konseho. Ang nandito na ang Parantunan Festival. Tuwing wala ng Setyembre babago. Kaninang mo kasi ng magiging kasabuhay ang magagandang tungtungin at sila sa barangay ng Maniko. Ang trigo walang pinatang magtutulan. Ang trigo marakulay na kalikasan. Ang trigo walang
Thank you.